Hello guys, good morning. Pasyalan. Ingay. Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Dasol. Papunta tayo ng Cabongaoan, Burgos via Tambubong. Ayan, inantay muna namin yung mga kasama namin. Ayan, ito na kami dadaan sa Tambubong Beach papunta ng Cabongaoan. Ayan. So matagal yung kasama namin at naka-tricycle lang. Ayan, nandito na yung brad ko, kapatid ko. So ayan yung tricycle na isa. Ayan, dito kakaliwa na kami rito. Ayan, papakaliwa na kami dyan. Habol na ako, habulak. Nakapunta ka na ba dito? Ito yung view deck. View deck. Private na ba to? Ito ang mas dito hindi. Ha? Yan, nandito tayo ngayon sa view deck ng Dasol. Hindi na tayo papasok dito sa loob. Medyo against the light nga lang. Meron din daan dito. Guys, andito kami ngayon sa boundary ng Burgos at Agno. Yan, dito sa kabila Agno na siya. Yun. Agno na to. Yan, Agno na yan. Hindi pa kami nakakarating ng Cabongaoan. Pero nalagpasan na namin, iba nga lang yung dinaanan namin kanina. Hindi kami duman sa talagang main road ng papuntang Cabongaoan at mayroon kaming taong dinaanan pa rito. Ayan.
Ayan guys, nandito kami ngayon sa Cabongaoan. So, meron kami tinitignang lupa rito. So, tignan natin, pasyalan natin. Bali kanina, doon kami sa Dasol dumaan. Tapos, meron kaming, bago mag-view deck, pumunta kami sa view deck kanina. Bago mag-view deck, merong kakananan doon, papuntang dito, papuntang Pugurwak. Tapos dito sa Pugurwak, hindi na kami dumaan yung papunta talaga ng Cabongaoan kasi dito lang sa kabila. Death pool na yan. Death pool na. Diyan sa kabila. So ito, susurvey natin. Tapos mamaya, pag pauwi na kami, doon na kami sa main road ng Cabongaoan dadaan. Hindi ko alam kung dadaan pa ba kami ng death pool. Kasi medyo tanghali na. Ayan. Ayan, bali dyan, sakop pa niya itong lupa na to. Wah, manumanding. Ayan ngayon, shout out nga pala kay Paring Al. Laging fan ko to sa sa Facebook page ko. Tapos kapatid ko, saka si Kagawad. Taga rito sa taga rito. At Kagawad, Pilon, ayan. Ayan, dyan sa kabila, dyan yung death pool. No. Oh, malapit na po dyan. Ayan. Ito yung kabuuan ng view ng lupa na to. Ayan. So, ayan. 2.2 hectares. 2.2 hectares. Okay guys, nandito tayo ngayon sa pinakasentro ng Cabongaoan. Papahinga, may merienda. Yan, shout out kay ate. Oh no! Yan, kasama ka na sa vlog ko. Yan, papahinga itong mga motor din, no? Kaso nasa init. Ito tayo sa Cabongaoan, pero hindi na tayo nakapunta ng death pool. Medyo tanghali na. Yan, marami-rami na rin kami napuntahan. Nako, ito. No face mask, no entry. Okay guys, watch, share, like, and subscribe sa aking channel. Thank you. See you on my next vlog.